nito ang gawin natin. Hindi eh, mali pa rin. Ay nako, ang hirap namang isod. Ano ba yung pinagkakaabalahan ninyo? Good morning po, sir! Si AJ po ay may malaking problema. Malaking problema? Ano yun? Sinusubukan po namin isolve. Kaya nga lang po, hindi po namin makuha-kuha. Teka, teka. Ipaliwanag nyo nga muna sa akin. Ganito po yun. Kahapon po sa aming tindahan, ng kape sa iyong tiya, ha? Sige po, Nay. Ay, taga-taga, AJ. Dagdag mo pa nga itong isang bag na to. 1/4 ang naman yan, ha? Okay po. AJ, pakitigman mo nga kung ilan lahat itong daladala mo, ha? Nay, hindi po gumagana ang timbangan. Paano ako po malalaman ang timbang ng dalawang bag ng kape? Naku, AJ, sa tingin mo, ilang kaya ang kabuuan timba ng dalawang bag na kape yan? Kung ito'y 1/2, at ito naman ay 1/4, ilan lahat ang timba? Ayun po, nanihirapan po ako i-add ang dalawang fraction. Gusto ko po sana siyang tulungan, pero fractions lang po na may pare-parehong denominators ang kaya kong isolve. At pag iba-iba na po ang kanilang denominators, ay hindi ko na po kaya isolve. Ganun ba mga bata? Para madali niyong masolve ang mga fractions ng may iba't ibang denominators, kailangan gawin niyo muna ang pare-parehong kanilang denominators. Paano po yun? Teka, buti na lang may dala akong pineapple pie. Papaliwanag ko sa inyo ang sagot gamit ito. Ang buong pie na ito ay nagre-represent ng 1 whole o 1 kilo ng kape. Kapag hinati natin sa dalawa, magkakaroon ng 2 parts. 1/2 o 1/2. Dalawang 1/2 equals 1. Ang kalahati ng pie ay kapareho ng kalahating kilo ng kape. Pwede rin natin itong hatiin sa 4 na bahagi o 4 parts. Ang isang parte ay 1/4 o 1/4. Dalawang 1/4 is equivalent to 1/2. 4 na 1/4 is equivalent to 1 or 1 whole. Ang 1/4 na ito ay kapareho ng 1/4 na kilo ng kape. Kung kaya, 1/2 at 1/4 ay equal sa 3/4 dahil siya ay magiging 3/4. So, 3/4 lahat ang timbang ng iyong kape. Wow! Ganun lang po pala kadali yun! E paano po kung yung fractions lang ang makikita at wala pong illustrations? Kaya ng 3/4 at 1/6. Kailangan nyo maghanap ng isang number na dividend ng parehong denominators. Paano po yun? Sa 3/4 at 1/6, anong number kaya ang pwede natin gamitin dividend ng parehong denominators? 4, 8, 12, 16. Parang skip counting ng tig 4. Ang tawag dyan ay multiples of 4. 6, 12, 18, skip counting by 6 o multiples of 6. Ngayon naman ay hanapin ninyo ang magkaparehong multiples ng 4 at 6. 12! Tama! Yan ang magiging bagong denominators. Ba ay papalitan din? Aba, syempre. Kung anong ginawa sa denominators, yun din ang gagawin sa numerators. Paano naman po? Paano gagawing 12 ang 4? Alam ko na po.
I-multiply po ang 4 sa 3. 4 times 3 equals 12. Tama! Ngayon, dahil minultiply niya ang denominators, kailangang i-multiply din ang numerators. Kung anong ginawa sa denominator, ang gagawin din sa numerator. 3 times 3 equals 9. Ang 3 fourths ay magiging 9 twelfths. Doon naman tayo sa isa. Ang denominator ay i-multiply sa 2 para maging 12. Dahil minultiply natin sa 2 ang denominator, yun din ang gagawin natin sa numerator. Kaya 1 times 2 equals 2. Ang bagong fraction ay 2 twelfths. Pwede na mag-add dahil similar fraction na sila. 9 twelfths plus 2 twelfths equals 11 twelfths. 3 fourths plus 1 sixth equals 11 twelfths. Tama! Ngayon, paano mas mapapadali ang pagkuha ng magkaparehong denominators? Gagamit tayo ng table technique. Gagawa ka ng isang table na may dalawang column. Ilalagay mo sa bawat column ang denominators ng fractions. Halimbawa, sa 3 eighths plus 1 fourth, ilalagay ang 8 sa unang column at ilalagay naman ang 4 sa pangalawa. Pagkatapos, simulan ninyo mag-skip counting tulad ng ginawa natin kanina. 8, 16, 24, skip counting by 8 or multiples of 8. 4, 8, 12, skip counting by 4 or multiples of 4. Pagkatapos natin mag-skip counting, kukunin ang magkaparehong multiples. Kung kaya, sa 3 eighths at 1 fourth, ang magkaparehong multiples ay 8. Yun ang magiging bago nating denominators. Kung anong ginawa sa denominators ay siya rin gagawin sa numerators. Kaya 8 times 1 equals 8, then 3 times 1 equals 3. Mula sa 3 eighths ay 3 eighths pa din dahil pareho lang naman ang denominators at common multiple. Sa isa naman, 4 times 2 equals 8, then 1 times 2 equals 2. Ang equivalent fractions ng 1 fourth ay 2 eighths. 3 eighths plus 2 eighths equals 5 eighths. Tama! Ang galing! Mas madali po itong sundan. Oo nga po. Ngayon naman, may isa pa tayong paraan ng pag-add ng dissimilar fractions. Sundan nyo ang prosesong ito. Halimbawa, 2 thirds plus 1 fifth. Kukunin po muli ang magkaparehong multiples. Gamit ang table technique, ang magkaparehong denominators ay 15. Ang galing nyo na ha! Tama iyon! Ang 15 na yan na magkaparehong multiples ay tatawagin nating least common multiples o LCM o mas kilala sa tawag na LCD. Ano po ang LCD? Ito ang less common denominator. Kaya sa 2 thirds at 1 fifth, ang bagong magiging denominator ay 15. Tatawagin natin ito LCM o LCD. Wow! Magkapareho pala ang least common multiple at less common denominator. Pwede na nating sagutan. I-divide natin ang bagong denominators sa denominator ng original fraction at i-multiply naman sa numerator. Tandaan, mauuna ang division bago ang multiplication. Mauuna ang division bago ang multiplication. Kung kaya, 15 divided by 3 equals 5. 5 times 2 equals 10. Sa kabila naman, 15 divided by 5 equals 3. 3 times 1 equals 3. Ang bago nating fractions ay 10 fifteenths plus 3 fifteenths. Pwede na tayong mag-add.
10/15 plus 3/15 equals 13/15. 13/15 po ang sagot. Bravo! Ang galing niyo ng mga bata. Mula doon sa mga itinuro kong teknik, alin sa inyo ang mas madaling gawin? Pareho naman pong madaling gawin at sundan. Oo nga po, sir. Ngayon naman, sa mga batang nanonood, kayo ang sumagot nito. 2/7 plus 1/2 is equal to... Ano ang kanilang common multiples o magiging parehong denominators o LCD? Ang tamang sagot ay 14. Tama ba ang inyong naging sagot? Magaling! Dahil alam nyo na ang LCD, ngayon naman ay alamin ninyo ano ang magiging bagong fractions o similar fractions. Tama ba ang sagot ninyo? Kung ganun, magaling! Ang tamang sagot ay 4/14 at 7/14. Ngayon ay pwede na mag-add. Ready? Begin! Kung ang naging sagot ninyo ay 11/14, binabati ko kayong lahat dahil tama ang inyong naging sagot. Ang galing! Mas madali po itong sundan. Oo nga! Halika na! Salamat po, sir, na, sa inyong tulong. Tama po kayo. Mas madali po ang lahat. Nako! Hindi nga! Totoo po, sir. Masaya pa po, buti naman.